Classic Talk, ang programang tumatalakay sa mga kasalukuyang kaganapan na may kaugnayan sa politika, kalusugan, kapaligiran, OFW at marami pang iba. Classic Talk mula Lunes hanggang Biyernes alas 7 hanggang alas 9 ng umaga, dito lamang yan sa Classic ITV. Classic TV program for unique people. Classic na, unique ba? Magandang umaga po mga ka-Classic. Okay, once again, tayo po ay nandito sa programa ang Classic Talk. Dito lamang yan sa Classic ITV, a Classic TV program for unique people. Serving the Filipino from the Philippines to the world. Ang inyo po makakasama ngayong araw ng Biyernes, ikatatlo sa buwan ng Abril, taong 2020. Grace Claveria Maniaga, klase na, unique pa. Magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun din po sa ating mga kababayang OFW. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi saan man pong panig ng mundo kayo nanduroon sa kasalukuyan. Kayo po ay nanonood dito sa programang Classic Talk. Dito lamang yan sa Classic ITV. Siyempre, binabati natin ang ating mga kababayan dyan sa Japan. Ayan, si Tito Dan Vito. Ayan, Ohio gozaimasu. Binabati din natin ang ating mga kababayan dyan sa Korea. Sir Larry. Ayan, hello Sir Larry Ki. At syempre po sa ating kaklase sa Korean language, si Rans Angeles, Juna HMAAyo. Ganun din po ang ating mga kababayan dyan po sa Malaysia, Selamat Page. Yan po ang pagbati nila ng good morning. Ganun din po sa ating mga kababayan dyan po sa Saudi Arabia. Kay Sir Isagani Larawan, kay Founding Chairman Albert Lawing Guanzon, kay Ma'am Risa, at sa lahat po ng mga kasamahan natin sa bantay at kasangga ng OFW dyan sa Middle East. Ayan po sa Bahal Care po sa inyong lahat. At syempre po sa mga kababayan natin sa Thailand, sa Wadika. Ganun din po sa mga kababayan natin dito sa bansang Pilipinas. Magandang umaga po ng Biyernes sa inyong lahat. Tayo po ay patuloy pa rin po na dumaranas ng tinatawag na Enhanced Community Quarantine. Kaya tayo po ay nagbo-broadcast dito po sa ating tahanan dito po sa Dasmariñas, Cavite. At syempre po bago po tayo magpatuloy sa ating mga pagbibigay sa inyo at paghahatid ng mga sariwang balita, magbibigay po muna tayo ng pagbasa mula sa ating mahal na Biblia. Kaya sa Juan chapter 10 verse 31 to 40. Nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sinagot sila ni Jesus, maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakikita ko sa inyo. Alin sa mga gawang yaon ang ibinabato ninyo sa akin? Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos. Sinagot sila ni Jesus, hindi baga nasusulat sa inyong kautusan, aking sinabi, kayo'y mga Diyos? Kung tinawag ninyong mga Diyos, yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos, at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Sinabi baga ninyo tungkol sa Kaniya, na pinapabanal ng Ama at sinugo ng sa sanlibutan, ikaw ay namumusong sapagkat sinasabi ko, ako ang anak ng Diyos. Kung hindi ko ginagawa ang mga gawa ng aking Ama, ay huwag ninyo akong sampalatayanan. Datapwat, kung ginagawa ko ang mga yaon kahit hindi kayo magsisisampalataya sa akin, ay magsisisampalataya kayo sa mga gawa, upang maalaman ninyo at mapangunawa na ang Ama ay nasa akin at ako'y nasa Ama. Muling pinagsikapan nilang siya'y hulihin at siya'y tumaka sa kanilang mga kamay. At siya'y muling naparoon sa dako paroon ng Jordan, sa dako ng unay pinagbautismuhan ni Juan. At siya'y tumira doon. At marami ang mga nagsiparoon sa kaniya. At sa kanilang sinabi, katotohanan si Juan ay hindi gumawa ng tanda, ngunit lahat ng mga bagay na sinalita ni Juan tungkol sa taong ito ay totoo. At marami ang mga nagsisampalataya sa kanya roon.
ang mabuting balita ng Panginoon. At syempre po sa ating mga balita ngayong umaga, sa ating mga headline, ayan, COVID-19 cases, 2,633 na ang total. 11 ang bagong namatay ayon yan sa DOH. At syempre po sa iba pang balita, may sapat na supply ng tubig hanggang sumapit ang tag-ulan sa Angat Dam. Ayon naman yan sa NWRB. At sa iba pa nating balita, dahilan sa pinaigting na enhanced community quarantine at tuluyang pagla-lockdown sa Lucena City, isinagawa naman ang third online session ng mga miyembro ng sangguniang panlalawigan ng Quezon upang makaiwas sa kumakalat na COVID-19. At sa iba pa nating balita, PNP Chief Police General Archie Gamboa nagbanta sa mga police directors at COPs. At sa iba pang balita, DOST delivers biomedical devices to UP PGH for COVID-19 inpatient monitoring. At sa iba pang balita, DepEd Commons expands feature for ALS learners. At syempre po, makakapanayan po natin ang ating kasamahan sa school director at St. Anthony School of Los Baños and St. Francis of Assisi College, si Sir Arnel Palmes, mamaya po pagkatapos ng ating mga balitaan. At syempre po sa ating balita ngayong umagang ito, COVID-19 cases umabot na sa 2,633 ang total. 11 ang bagong namatay. Magbabalita ang ating ka-classic. Jenny Serrano, please come in. Lampas 2,500 na ang kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas dahil sa 322 na bagong kaso. Sa monitoring ng ahensya kahapon, may 11 ring nadagdag sa death cases na nagpaakyat pa sa 107 na bilang ng mortality. Muli namang bumaba ang numero sa recoveries dahil isa lang ang bagong gumaling. Ang total ngayon na recoveries ay nasa 51 pa lang. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, patuloy pa rin ang assessment ng ahensya kasama ang Interagency Task Force sa epekto ng ipinatutupad na enhanced community quarantine sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Samantala, sa iba pang balita, may sapat na supply ng tubig sa Angat Dam hanggang sa sumapit ang tag-ulan. Yan ang tiniyak ng National Water Resources Board o NWRB. Ayon kay NWRB Executive Director Dr. Sibilio David Jr., inaasahan ngayon ng pag-asa na on-time ang pagsisimula ng tag-ulan ngayong taong kumpara noong 2019 na magkaroon ng El Nino sa Pilipinas. Sinabi ni Executive Director Dr. David Jr. na ang level ng tubig sa Angat Dam ay nasa 195.97 meters. Ito ay 15 meters na mas mataas sa minimum operating level ng Angat Dam na 180 meters. Samantalang magmula aniya, noong Marso ay nagsagawa na ang Pag-asa at Metropolitan Water Works and Sewage System o MWSS ang Cloud CD. Pero dahil minsan lamang aniya nagkakaroon ng ulap, ay kanilang itinigil ito at ipagpapatuloy na lamang sa ikatlong linggo ng Abril. Nag-uulat para sa Classic ITV, a Classic TV program for unique people. Jenny Serrano, Classy na, unique pa! Okay, maraming salamat ka-classic Jenny Serrano. At syempre po sa iba pa nating balita, DOST delivers biomedical devices to UP PGH for COVID-19 inpatient monitoring. The Department of Science and Technology or DOST delivered 106 units of RX box to the Philippine General Hospital UP PGH on Tuesday, March 31, 2020 as part of its ongoing efforts to respond to the COVID-19 crisis. RX box is an innovative developed by researchers from UP Manila and UP Diliman with support from the Department of Science and Technology through the Philippine Council for Health Research and Development or DOST-PCHRD. It is a multi-component biomedical device capable of measuring a patient's temperature, blood pressure, heart rate, oxygen saturation,
uterine constructions, and electrocardiogram readings. It can reduce contact between patients diagnosed with COVID-19 and healthcare workers. The delivered devices will be used for bedside monitoring of the vital signs, oxygen saturations, and electrocardiogram readings of patients diagnosed with COVID-19, especially those in severe or critical conditions who need continuous monitoring. It will also provide an efficient way for healthcare workers to monitor multiple patients at once. Here at the features of DOST's RX box. Ito po ang nilalaman ng mga boxes na ito. 1. Blood pressure monitor. Measures the patient's blood pressure to detect cardiovascular problems, especially hypertensions. Number 2. Pulse oximeter measures the level of oxygen in the patient's blood and can help detect lung and cardiovascular problems. At number 3, electrocardiogram monitors the heart's movement to pump blood throughout the body, helpful for those with acute and chronic heart problems. Number 4, fetal heart monitor measures the baby's heart rate while in the womb. At bago po natin ito ipagpatuloy, nasa linya na po natin ang ating ka-classic. Siyempre po magbabalita po. Ayan, ito po ay tungkol sa PNP Chief Police General Archie Gamboa na nagbanta sa mga police directors at COPs. Magbabalita po ang ating ka-classic. Kuya Ace Fernandez, please come in. Yes, Grace, magandang umaga sa ating mga taga-subaybay sa Classic ITV. Tama ka dyan, Grace, sapagkat nagbanta nga itong si PNP Chief Police General Archie Gamboa sa mga police directors at chief police sa buong bansa na tatanggalin sila sa pwesto kapag sumunod ang pag hindi sinunod ang standard operation procedures of protocol sa lahat ng quarantine checkpoints sa buong bansa. Ayon kay Gamboa, hindi dapat ang LGUs ang masusunod sa mga naturang QCPs dahil ang mga guidelines mula sa Interagency Task Force with Shields o mula sa national government ang dapat susundin ng mga police directors at chief of police. Ang order na ito ng PNP ay nag-ugat sa isang pangyayari na hindi palampasin ng isang LGU ang sasakyan o truck na may dalang basic commodities na dapat ay mabilis makakarating sa paroroonan. Grace, sa pagkakataong ito ay nalito umano ang mga pulis na nagmamando sa checkpoints dahil sa ang isang ordinansang ipinatutupad sa mga checkpoints ng nasabing LGU. Samantala, muling binigyan din ni Police General Archie Gamboa Grace na huhulihin nila ang sinumang grupo na manggugulo batay sa kautusan ni Pangulong Duterte na kanilang Commander-in-Chief. Iliwanag din ni Gamboa na dapat sumunod sa batas ang lahat dahil responsibilidad umano ng PNP na panatilihin ang peace and order ng pamayanan at yaking ang kaligtasan ng mga mamamayan. Grace? Okay, Ace, kumusta naman dyan sa inyong kalagayan? Nahanda na ba kayo ng mga relief? Dito sa nakakalipas na ang 4 na araw, ang huling dating dito sa aming pamayanan ng relief goods, dahil dito nga, pinakang epicenter ng case ng COVID dito sa aming barangay, na particular dito sa Alvarez subdivision, at mismong nasa likuran namin, Grace, ang naging biktima ng COVID-19. At ito ay nakakalungkot na balita sapagkat mismong dito sa ating lugar ay meron naging biktima ng mapanganib na novel coronavirus. At kani-kanina lamang, Grace, ay nakakuha tayo ng informasyon na mayroon na namang isang positive na di umano ay meron na nga dinapuan ng COVID-19 sa Cali Pablo sa Barangay 2 sa bayang ito ng Sariaya. Kaya ito isang malungkoting balita sapagkat kahit anong pagsisikap ng ating pamahalaan na mapigilan ang dagdag ng bilang ng mga positibo sa COVID-19 ay patuloy na
ito ay dumaramin. At katunayan, itong kamakailan ay nakausap natin at na-interview nga itong si Dr. Constancia Panganiban Cataroha, na siyang Municipal Health Officer ng Bayan ng Sariaya, ay sinabi niya na meron sila di umanong humigit na 3,000 person under monitoring upang sa ganon ay matiyak naman ang mga ito ay ligtas at meron naman silang triad facilities na inihanda upang tiyakin din na mapaglilingkuran ang mga kababayan nating magiging biktima na nitong COVID-19 virus. Grace? Maraming salamat, Kuya Ace. Ingat kayo dyan. Mula dito sa Calabarzon, sa bayan ng Sariaya, Ace Fernandez nag-uulat para sa Classic ITV. Kasi na, unique pa. Okay, maraming salamat, Kuya Ace Fernandez. Ayan, at sa pagpapatuloy po ng ating binabalita nga po tungkol po sa pamamahagi ng DOST ng kanilang biomedical device sa UP-PGH. Ayan, syempre po, ang panglima nga po ay ang maternal tachymeter measures the strength of a mother's uterine contractions. Ayan, during labor and delivery. Number 6, temperature sensor measures a patient's body temperature. It can help detect fever, a common medical sign of infection and other disease conditions. The DOST Calabarzon Regional Office is the implementing agency that will coordinate with other regional offices for the distribution of the remaining 894 RX box units to selected healthcare facilities. Ang balita pong yan ay mula po kay Sir Enrico Belha, Office of the DOST Secretary, na pinadala po sa atin ni Ma'am Maria Lilibet P. Padilla, Public Affairs Unit, Communication Resources and Production Division ng Science and Technology Information Institute or Department of Science Technology STII. Ayan. At syempre po ang iba pa nating balita pagkalipas lamang ng ilang patalastas.
Classic. Okay, once again tayo po ay nandito sa programang Classic Talk. Dito lamang yan sa Classic ITV, a Classic TV program for unique people, serving the Filipino from the Philippines to the world. Ang inyo po nakakasama ngayong araw ng Biyernes, ikatatlo sa buwan ng Abril, taong 2020, Grace Claveria Manyaga, klase na, unique pa. At sa patuloy po na pagbibigay namin sa inyo ng mga sariwang balita dahilan sa pinaigting na enhanced community quarantine at tuluyang pagla-lockdown sa Lucena City. Isinagawa naman ang third online session ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Quezon upang makaiwas sa kumakalat na COVID-19. Magbabalita ang ating kaklasik, Ronald Agbaya. Please come in. Yes, good afternoon. Kasama ng Grace, tatlong online session ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Quezon isinagawa nga kahapon alas 9 ng umaga sa pangunguna ng Quezon Vice Governor Samuel Samnantes. Ito ang pangatlong pagkakataong isinakatuparan kasamang Grace upang matupad ang pansamantalang pagpapairal ng social distancing dahil maging sila ay apektado ng pinaigting na enhanced community quarantine at pagla-lockdown ng tuluyan ang lungsod ng Lucena upang malabanan ang hindi nakikitang kalabang coronavirus disease 2019 na patuloy na dumarami ang biktima at nangamamatay na nakapitan nito sa lalawigan ng Quezon. At dahil sa deklaradong total lockdown na ang lungsod ng Lucena, dahil ito ang pinakamataas ang status na inihayag mula sa Quezon Integrated Provincial Hospital Office na mayroong confirmed cases ng COVID-19. Kaya kansilado na muna ang mga ginaganap na regular na sesyon ng bawat miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Quezon. Kaya naman, mas minabuti na lang munang mag-online session ang mga legislative member upang walang maging dahilan ng pagbagal ng usapin sa Sangguniang Panlalawigan ng Quezon. Yan ang aking report mula rito sa Sangguniang Panlalawigan ng Quezon sa lungsod ng Lucena, Quezon Province. Ako si Ronald Agbaya para sa Classic ITV Network. Ang ITV, magklase na, news pop. Okay, maraming salamat ka-classic, Ronald Agbaya. Talaga namang napaka-aktibo ng ating sangguniang miyembro, sangguniang panlalawigan ng mga miyembro ng sangguniang panlalawigan dyan sa Quezon. Ayan, ingat-ingat po tayong lahat. At syempre po sa pagpapatuloy po ng ating pagbibigay sa inyo ng iba pang balita. Tungkol nga po ito sa DepEd Commons expands features for ALS learner. Aside from formal students, the Alternative Learning System o ALS, learners of the Department of Education of DepEd can also use DepEd Commons, ayan, the online education platform for public school teachers and learners which supports alternative learning modalities amid enhanced community quarantine community quarantine period. Ayan. With ALS learners catering to out-of-school youth and adult o OSYA learners, Assistant Secretary for ALSGH Ambat explained that the online platform is reinforcing the program's objective of offering education anytime and anywhere suitable for them. Ayan, in this time of uncertainty, we are glad that through DepEd Commons, our learners will still be able to continue learning. It is critical for us to provide them with more options to learn, Assistant Secretary for ALSGM's Ambat said. Allowing even our ALS learners to access our DepEd Commons is under big steps in making learning happen even in the midst of the enhanced community quarantine, he said. Currently, DepEd is populating the content of DepEd Commons while starting to put relevant content aligned with the needs of ALS learners. Today, DepEd Commons has a total of 2,345,183 users since
its soft launch last March 14, according to Undersecretary for Administration Alain Del Pascua. Yan, dami na po palang gumagamit nito, nasa 2 million na. With face-to-face instruction impossible during this crisis, DepEd encourages the use of DepEd Commons as an option only for those who have access to internet and equipment such as smartphones, tablets, laptops, and desktop computers. In all and other areas where there are signals coming from the telecommunications company, all of these schools are being readied now to have the access online so that we could provide them with the appropriate technology and platform that they would be needing, Yusik Pascua said. Ayan, the Open Education Resources o OERs in DepEd Commons are authored by public school teachers who are subject expert, properly cited and acknowledged. Teachers can retain, reuse, revise, remix, and redistribute the content to their students. Ayan, napakaganda po pala na kanilang tinatawag na ALS learners. Nasa 2 million na po ang gumagamit at iniimbitahan nga po ang may mga communication po na pwede pong mag-join sa DepEd program na ito. Ang mga pictures po niyan at saka po ang balitang ito ay mula po sa Communications Division ng Public Affairs Service ng Department of Education. Ayan. At syempre po kahapon po ay nakapanayan po natin si Sir Arnel de Mesa ng Regional Director ng Department of Agriculture. Ito po yung pinadalang press release po sa atin ng DA, Calabarzon Agricultural Agencies Map Out Response to COVID-19 for our farmers and fisher folks. Ayan. In line with the enhanced community quarantine, the regional offices of the Department of Agriculture, RDA, and its attached agencies and bureaus in Calabarzon conducted its first quarter Regional Management Council or RMC meeting by video conferencing last March 27, 2020 to map out various responses of the department to support the agri-fishery sector in the region. The group discussed the 31 billion supplemental budget for the department under the Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act of 2020, DA Calabarzon Regional Director and RMC Chairperson Arnel V. De Mesa presented how this budget will be used to support food production and availability, food accessibility, and food price stabilization. According to him, the department's COVID-19 initiative will fall under the umbrella of the Ahon Lahat Pagkaing Sapat o ALPAS kontra COVID-19 program. Ayan, kasama na po natin sa ating linya ang ating kaibigan, ang ating pinagkakapitagan. Ayan, syempre po, siya po ay School Director ng St. Anthony School sa Los Baños at sa St. Francis of Assisi College. Kukumustahin po natin ang ating kaibigang si Director Arnel Palmes. Kumusta po? Good morning. Hi. Good morning, Miss Grace. Opo, kumusta na po ang inyong sitwasyon dyan sa iyong kinalalagyan ngayon? Oh, wow. So far, nandito ako ngayon sa Los Baños. Opo. It's safer. Pero meron kaming 4 na positive na info sa aming bayan ng Los Baños. Ay, opo. Tapos ano po ang mga updates naman sa inyong mga pinamumunuang eskwelahan? Wow, ha. Ano ngayon, walang operations ngayon out of our 9 campuses. Simulan yung in-announce ng ating mahal na Pangulo. So, walang operations sa ating schools ngayon. So,
So, paano po ang mode of communication nyo ngayon? Kasi ang Department of Education nga po, meron po silang tinatawag na online. So, kayo po, ano po ang ginagamit nyong mode of communication sa kasalukuyan para po kahit papano ay makapag-usap kayong mga taga-schools? Actually, time to time, we have our communication sa aming mga teachers using the Zoom, yung medium of instructions na site. Apo. And then, sa aming mga mahal na mga mag-aaral, meron kaming ginagawang system para sa aming preschoolers, grade school hanggang high school. We make sure na meron silang ginagawa sa bahay. Opo. Sir, Online naman. Opo, sir, alam naman po natin na sa kasalukuyan ay dapat buwan na ng mga graduation, 'di ba? So, Yes. opo, sa kasalukuyan po, ano po ang ginagawa nyo sa mga mag-aaral nyo na graduate? Ano po ba ang plano nyo? So far, wala pa naman kaming plan. We will be waiting for the announcement of our DepEd personnel. Opo. So, doon kami nagbe-base sa kanila. So far, nakahang pa yung aming graduation. Nakahang pa rin po hanggang sa kasalukuyan. Oo. Sana magiging open ang situation para maging back to normal yung ating pamumuhay. Opo nga, napakahirap nga po ng sitwasyon natin sa kasalukuyan. So, Yes. opo, magbigay ka nga po ng mensahe sa iyong mga kababayan at sa inyong pong nasasakupan ng inyong eskwelahan. So, sa aming mga participants at sa Antonians, ang maitutulong natin, keep on posted in our Facebook account. Meron tayong school website. Doon yung makikita yung ating mga announcement. At saka, stay at home and let us pray. Yun ang mahalaga doon. Magdasal tayo lagi, araw-araw. Oo, sir, pwede mo rin pong i-announce sa amin kung may mga announcement ka ngayon. So, sa aming mga mahal na magulang, maghintay lang kayo. We will announce kung kailan yung babalik yung ating normal na operation sa school. So, mag-ano lang kayo, lagi nyo lang bibisitahin ang ating website, school Facebook account para ma-update kayo sa ating mga announcement. So, yun. Keep praying always. Keep safe. Okay. At lagi sa bahay. Okay, sir. Maraming salamat po at kung pinapaabot po ng aming programa ang pag-iingat po sa inyong lahat dyan. Yes, ma'am. Sige. Okay. Maraming salamat and tips also. Okay. God bless. Okay po, maraming salamat po, Director Arnel Palmes. Mula po yan sa St. Anthony School of Los Baños at St. Francis of Assisi College. Ayan. Sa panahon nga po ngayon, ang ikinalulungkot nga po natin, nakikita na lang po natin mga posts sa mga Facebook, yung mga gagraduate ay binibigyan na lang ng parangal ng kanilang mga magulang o kaya po yung iba naman ay iniaabot nga sa bahay-bahay ang kanilang mga diploma na ngayon lang po nangyari ito sa ating bansang Pilipinas dahil po sa kumakalat na sakit na COVID-19. At syempre po sa atin pong pagpapatuloy ng pagbibigay sa inyo ng iba pang update, lalong-lalo na po dito sa Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat po at naihatid na po ang mga relief dito po sa ating nasasakupan sa Golden City, Dasma 4. Maraming salamat po sa ating Kapitan Vic Topacio, ganun din po kay Mayor Jenny Barsaga. Sa mga tumutulong po sa pagre-repack, alam naman po natin na hindi ganun kadali ang mag-repack. Halos araw-araw po silang nagre-repack upang may maipamahagi lamang po sa ating mga kababayan. Ganun din po sa mga naghahatid. Ayan, kahapon po, kitang-kita po natin na kahit nasa gitna sila ng araw, sobrang init po dito ay talaga pong pinipilit nilang mabigyan bawat isang tahanan upang magkaroon po ng mga pagkain sa hapagkainan. So, nagpapasalamat po kami sa lahat po na naghatid at lalong-lalo na po sa pamahalaan ng lungsod ng Dasmariñas. Maraming salamat. At syempre, nais ko rin namang parangalan at bigyan ng commendation ng ating barangay chairman dyan sa barangay Binagbagagdangan, Quezon, si Ramilo Sabaliero. Ayan, Kapitan, maraming salamat sa tulong po din ng ating Mayor Radam Aguilar at ng ating Congressman Suarez dyan po sa lalawigan ng Quezon. Ay nakakatatlong ayuda na po ang
pagbibigay nila ng relief. Congratulations po sa inyong pamunuan at talaga namang ang tatlong ayuda ay mukhang natanggap na ng ating mga magulang dyan po sa lalawigan ng Quezon. Ayan, lalong-lalo na po dyan sa Barangay Binagbag. Nagiging kampante po kami dito kahit dahil alam namin na hindi nyo sila gugutumin. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre po sa pagpatuloy po ng iba pa nating pagbabalita, ayan, Extreme Enhanced Community Quarantine ipinatutupad sa 21 barangay dito sa Dasmariñas, Cavite. Sa bisa ng Executive Order Number 32S-2020 na nilagdaan ni Mayor Jenny Barzaga kahapon po, ikadalawa ng Abril, taong 2020 at dahil sa dumaraming bilang ng PUM at PUI at syempre ang COVID-19 positive isinailalim sa Extreme Enhanced Community Quarantine o EECQ ang mga sumusunod na barangay: Borol Main, Borol 1 and 2, Emmanuel Bargado 1 and 2, H2, Luz Biminda 1 and 2, Paliparan 3, Barangay Salawag, Salitran 2, Salitran 4, Sampaloc 1 and 4, San Agustin 3, San Dionisio, Barangay San Esteban, Barangay San Jose, Santo Niño 2, Santa Lucia at Barangay Santo Cristo. Alinsunod sa nasabing executive order, magkakaroon ng mas istriktong alituntunin ukol sa community quarantine. Kabilang dito ang mga sumusunod: pagsasagawa ng mga barangay quarantine checkpoints simula Abril 3, 2020 sa ganap na ikalima ng umaga sa mga entry at exit points ng mga nabanggit na barangay. Tanging ang mga individual lamang na may quarantine pass na lalabas upang bumili ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain at gamot ang maaaring palagpasin sa checkpoint. Isang quarantine pass lamang ang ibibigay sa bawat bahay. Ang mga papasok na residente buhat sa ibang barangay ng lungsod ay kinakailangan ding magpakita ng quarantine pass sa checkpoint. Tanging ang mga bibili ng pagkain at gamot lamang ang papayagan. At pang-apat, ang padadaanin lamang ng mga sasakyan sa checkpoint ay iyong gamit ng mga medical workers at iba pang emergency responders, law enforcement officers, government officials, empleyado ng pamahalang lungsod na bahagi ng skeletal workforce at mga driver at pahinante ng mga truck na nagdi-deliver ng mga kinakailangang supply sa pamilihan. Ayan, yan po ang bagong ipinatutupad na Extreme Enhanced Community Quarantine dito sa lungsod ng Dasmariñas. At syempre po, ayon nga po dito sa ating Pangulo, pwede na rin daw pong mag-direct na mag-email sa Pangulong Duterte kung hindi po nagawa sa ating barangay ang mga ito. Ayan, yung pong tatlong wave na tinatawag nga natin, first wave, second wave, at third wave. Pwede po kayong mag-email sa pcc@malacanang.gov.ph or tumawag sa 8888. Yung mga wala pa pong natatanggap na tulong mula po sa ating barangay at sa ating pamahalaan. Ang DILG officials to those who complains against their LGU to report it to the DILG Emergency Operations Center, hotline 028876-3454, local 8806 or local 8810 or 028925-0343. Ang iba pa po nating update pagkalipas lamang ng ilang patalastas. All About You. Matutunghayan niyo na ang programang All About You tuwing Martes at Huwebes. Paglalakbay sa iba't ibang lugar na kapugulitan ng araw, inspirasyon at maghahatid ng mga magagandang kwento para sa inyo. All About You. Makakasama si Miss Grace Gabriela Manyaga dito lamang yan sa Classic ITV, a classic TV program for unique people. Klase na. Unique pa?
once again kayo po ay nanonood dito sa programang Classic Talk. Dito lamang yan sa Classic ITV, a Classic TV program for unique people, serving the Filipino from the Philippines to the world. Ang inyo po nakakasama ngayong araw ng Biyernes, ikatatlo sa buwan ng Abril, taong 2020, Grace Claveria Manyaga, klase na, unique pa. At syempre po, bago po tayo magpatuloy sa pagbibigay sa inyo ng mga updates tungkol po sa COVID-19, ayan, babatiin natin ang mga nagdiriwang ng birthday ngayong araw na ito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. At syempre po, kahit po tayo ay dumaranas ng extreme enhanced community quarantine ngayong araw ng Biyernes, ay babatiin po natin ng maligayang karawan ang mga nagdiriwang ng birthday ngayong araw na to, tulad po ni Father Albert Pailago. Ayan, Father Albert, happy birthday po muli sa iyo. At syempre ito ang tunay na araw ng iyong kapanganakan. Syempre po, long life po mula po dito sa aming programang Classic Talk. At syempre binabati rin po natin ang napakagandang kasamahan natin sa Arroyo High School. Syempre, Rose Ann B. Rington. Ayan, nakikita nyo naman po ang kagandahan ng ating nagsiselebrate ng birthday ngayong araw na ito. Happy birthday sis. At sana po ay syempre mas maging successful ka pa sa iyong career ngayon, at ang iyong mga anak ay sana ay patuloy na magtagumpay sa kanilang napiling karera. Happy birthday sa iyo. At syempre po kay Amay Bisaya, ayan, happy birthday. Birthday mo rin pala ngayon. At syempre si April Ilagan dyan sa Barangay Binagbag, Agdangan, Quezon. Happy birthday sa inyong lahat na nagdiriwang ng karawan. At ang Luciana MPS sa Laguna, ayan, happy birthday po sa lahat ng nagdiriwang ng karawan ngayong ika-3 sa buwan ng Abril. Alam kong napakahirap mag-celebrate ng birthday na naka-enhanced community quarantine tayo, dahil nung March 23 ay nag-celebrate din po ako ng birthday ko, pero nandun po tayo sa lockdown period. Kaya syempre sa inyong lahat na nagdiriwang ng karawan na long life para po at sana ay malagpasan natin ang pagsubok na ito sa ating buhay. Ayan, happy birthday muli. Isang tugtog nga ulit ng birthday song para mas maramdaman nila ang pagdiriwang ng kanilang karawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Syempre binati rin natin kahapon ang nagdiwang ng karawan, Francisco Jose, April 2, si Maria Laika Nicole Ross ng April 1, Albert Bautista ng April 1, at si Sir Rick Allen Garvida, ayan, noong March 31, at maging si Nelia Kai. Happy birthday din sa inyong lahat. Belated, may habol pa rin natin ang ating pagbati sa inyo. Syempre po, sa pagpapatuloy po ng ating update ngayon nga po ay 2,633 na po ang kabuuang bilang ng ating mga kumpirmado sa sakit na COVID-19. Kaya sikapin po natin na manatili po tayo sa ating mga tahanan upang nang sa ganun ay hindi po tayo mahawaan ng sakit na ito. At tulad nga po ng pinadalang press release po sa atin noong April 2, ayan, gabi po, sa kasalukuyan po kasi ay gabi pa rin sa ibang bansa, sa World Health Organization. Ang kabuoang bilang na po na pinadalang email sa atin ng WHO, ayan, umaabot na po sa bilang na 896,450 nung April 2 po ito sa kanila ng umaga. Kaya ngayon po, April 3 na dito sa ating bansa ay umaabot na po ng 1,000,000 ang mga apektado po ng COVID-19 na sakit na ito. Hindi po apektado, positibo, na nagpositibo ay umabot na po ng 1,000,000. Kaya sikapin po natin na wag na po tayong lumabas ng bahay
at panatilihin po ang kalinisan sa ating katawan at ang paghuhugas ng kamay. Palagi ang paghuhugas ng kamay, isipin nyo po lagi ay birthday nyo para 2 beses nyo pong kakantahin ang happy birthday habang kayo po ay naghuhugas ng kamay na may kasamang sabon. At syempre po kung wala po naman tayong tubig sa ating kapaligiran, pwede po ang alcohol o ang sanitizer. At sikapin din po natin na tayo po ay manatiling malakas sa pamagitan ng pagpapalakas ng ating immune system. Huwag po nating kalimutan uminom ng vitamins kahit nagkakaubusan na po sa ating mga tindahan ang pagbibigay po nito. At syempre nga po ang nakalagay po dito sa pinadalang email sa atin ng WHO. Subject in focus, the roots of transmission from COVID-19 patients. Ayan. As the COVID-19 outbreak continues to evolve, we are learning more about this new virus every day. Here we summarize that has been reported about transmission of the COVID-19 virus and provide a brief overview of available evidence on transmission from symptomatic, pre-symptomatic, and asymptomatic people infected with COVID-19. Ayan, napakahirap po talaga. Ito po ang pag-symptomatic transmission po by way of definition. Asymptomatic COVID-19 case is a case who has developed signs and symptoms compatible with COVID-19 virus infections. Symptomatic transmission refers to transmission from a person while they are experiencing symptoms. Ayan yung mga nakakaramdam nga po ng ubo, sipo, nahihirapan po sa paghinga. Yan po yun. Ang tinatawag naman po nating pre-symptomatic transmission, the incubation period for COVID-19, which is the time between exposure to the virus becoming infected, and symptoms onset is on average 5 to 6 days. However, can be up to 14 days. During this period, also known as the pre-symptomatic period, some infected person can be contagious. Therefore, transmission from a pre-symptomatic case can occur before symptom onset. COVID-19 who does not develop symptoms. Ayan. Asymptomatic transmission refers to transmission of the virus from a person who does not develop symptoms. Yung mga wala pong nararamdaman pero pag nagpa-test, nagiging positive po. Sila po yun. Kaya ingat-ingat po tayong lahat at sikapin po natin na manatili sa ating mga tahanan. Siyempre po kung heroes po ang mga frontliners natin, ang mga doktor, ang mga nurses, ang mga health workers po. Ganon din po ang ating mga policeman, ang ating kasamahan sa mga pamamahayag na talaga naman po nag-update ng balita sa inyo. Ang mga security guards, ang mga pharmacists nga po na patuloy na pumapasok sa kanilang mga butika upang sa ganon ay mabigyan po tayo ng mga gamot. Ang mga frontliners po natin ay talaga naman pong ating pinararangalan dahil napakahirap po ng kanilang kalagayan, lalong-lalo na po ang paghahatid. At nakakalungkot nga po dahil sa tuwing manonood po tayo ng mga balitang live, lalo na po yung mga namamatay nating mga kababayan dahil sa sakit na COVID-19, halos hindi na po mabigyan ng burol dito sa ating bansa, ganun din po sa ibang bansa. Dahil nga po agad na kinikremate po ang mga labi ng mga ito. Kaya po mag-ingat po tayo, wag po tayong maging pasaway, wag po tayong maging sanhi ng pagkalat ng coronavirus, bagkus tayo po ay maging hero sa pananatili natin sa ating mga tahanan. At syempre po bago po tayo magtapos sa ating programa, lagi nga po nating sinasabi, wag po tayong susuko kung ano man po ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Lagi po tayong maging matatag. Ito po isang paalala pong muli. Ito po ay mandatory na ang pagsusuot po ng face mask po. Paglabas po natin ng mga tahanan, kailangan na po nating gawin. Ito po ay mandatory na lalong-lalo na po sa ating bansa sa enhanced community quarantine.
Lahat po ng buong Pilipinas ay nagpapatupad na po nito, kaya wag po tayong lumabas ng ating tahanan kung hindi po tayo naka-face mask. Siyempre po, never give up. Wag po tayong susuko sa lahat ng pagsubok na dumarating sa ating buhay. At ito nga pong ating pamangkin, apo, ayan, ay gumawa po ng isang kanta. Sarili niya po itong version para po sa ating kumakalat na COVID-19. Mag-ingat-ingat po kayo at congratulations po sa ating mga frontliners sa kanilang kasipagan. Huwag po kayong susuko. Never give up. Muli po ang inyong pong nakasama dito sa programang Classic Talk. Dito lamang yan sa Classic ITV, a Classic TV program for unique people serving the Filipino from the Philippines to the world. Pakinggan po natin sa ating CBB ang kanta ni Angel Wisdom Tropicales, A Million Dreams, Grace Claveria Manyaga, klase na, unique pa. Close my eyes and I can see a virus that is spreading here, but it looks not real. Through the dark, through the door, through the so many people has virus. There's a place, it begins outside the Philippines. Now we're on